have a product na makatulong sa pag-ganda na inyong mukha. So, itong product na to, ay affordable lang. Yes, very affordable na. At makapagpaganda pa inyong mga mukha. So, hindi ko na papatagalin. Ang product na ito ay ang Skin Expert Secrets or Rejuvenating Facial Set. Itong product na ito ay affordable lang sa 250 pesos. Yes, only 250 pesos lang po ito. At set na siya. Meron na po siyang soap, toner, rejuvenating cream, at sunblock cream. Maganda po itong gamitin sa araw at sa gabi. So, babasahin natin. So, direction is for the morning, Kojic soap. Ito nga pala yung Kojic Super Intensive Whitening Bar po ito. So, mas, upgrade na po. So, basahin ko muna. Use in the morning and night as your daily cleanser. Apply to the face with 2 to 3 minutes before rinsing thoroughly with water, pat dry with cloth. So, ayun. And then, after nyo maghilamos, so, next step naman ay mag-apply na tayo ng rejuvenating toner. So, ito yung sa natin. So, ito po yung guys. Maganda po talaga ito, promise. So, ito, rejuvenating toner na po yun. Apply your face with a cotton pad or ball. Then at rinse, use for 30 days. And then after putting your so, pagkatapos nyo po maglagay ng toner, then put sunblock cream. Apply all over your face 30 minutes before exposure to sun. Maximum protection, i-apply 2 to 3 hours. It helps to protect from sun rays. Ito yung sunblock cream. Kita natin. Super nice. Yes. And then, for evening, gagamitin kayo ng Kojic soap again. After hilamos, apply again the rejuvenating toner. And then, after the rejuvenating toner, you will put rejuvenating cream. So, ito po yun. Hindi na po kayo gamit ng sanda kasi curve din naman. Rejuvenating cream. Sa laban na po makatulong pa pang maging mas yung storage and green place at for whitening, anti-aging, anti-blemish, anti-acne, for refining, exfoliating. So, yun, makakaputin talaga ito at makakatanggal ng mga pimples niyo. So, ayun guys, maganda po ito siya, promise. At super affordable po ito. Kaya, contact me on read the description below upang ma-reserve kayo sa akin if gusto nyo matry. Kasi, noon kasi, I have many pimples talaga. Marami talaga. As in,
lahat ng anong mga klaseng pimples na yan, napamukha ko na talaga doon. Kaya, sa susunod na video ko, ipapakita ko sa inyo ano yung face ko dati at ngayon. Okay, sige, sa susunod naman ulit. Bye! Thank you! Don't forget to like, comment, share, and subscribe.